Hello guys, may unboxing challenge po ako ngayon. Karating lang yung order ko guys. Ito, malaking box. It's very challenge talaga. So, buksan ko ngayon guys. Pero, bago ko buksan itong box guys, mag-subscribe muna guys. At pindutin yung bell notification para lagi po kayong updated sa sunod kong mga video upload. So, samahan niyo ako guys to watch kung anong laman sa loob ng box guys. Sana yung video na to makatulong rin sa inyo at makakuha kayo ng kaunting ideas para sa ating kinabukasan. Bakit ito nagsuot ako ng sombrero parang cowboy. Ang kawawang cowboy. Oh my God! Wow! Kasi after teaching ko guys dito sa lugar namin, gusto kong mag-farm. So kagaya ngayon guys, nag-order ko ito that is related sa farm guys. For extra income at least kaunti guys. Basta may extra income. Kasi kung gusto po tayong lumago ang ating buhay, gusto po tayong yumaman, di ba? Dapat may multiple source of income. So ngayon guys, kahit nakapagod after teaching, tapos sa pagturo, nakapagod talaga guys. Pero tiniis ko lang kasi kailangan ko ng extra income. Kasi yung sweldo lang ang inasahan, hindi talaga for survival, it's okay. Pero pag gusto mong extra money or financial freedom, hindi pa sapat yung sweldo guys. So dapat may po tayong another source of income. Okay guys, so enjoy for watching guys. So umpisahan natin sa pagbukas yung itong box na malaking box. Okay guys, let's start. Okay guys. Sa loob ng box. Okay. Ito guys, yung harap. Ito natin buksan guys. I-open natin. So in-order ko guys last Sunday, so ngayon Tuesday, dalawang araw lang. Okay. Wow. Okay dito guys. Oh guys, ito na. Order natin guys from ito guys, yung lid tester for, kasi ito yung order guys, yung incubator. Kasi gusto kong magkaroon ng konting income guys sa
magtinda ng balot. Ito yung gamitin guys, yung incubator. So ito yung open natin. Ito yung egg lid tester. Nabilitan. Okay. Dito mo malaman na check mo yung egg kung anong form sa first day, second day hanggang maging balot. Ito na guys. Oh, maliit lang no. Oh, sa online ko nakita parang malaki, hindi pala. So ito yung guys, yung egg tester guys. At saka itong guys, incubator. 48 ang incubator guys. 48 na itlog. Yung pasok na dito. Oh, ito. Dalawa pala to. Dalawa pa ito yung one. Okay guys, ito yung loob guys. Tingnan mo. So mayroon tong thermostat ka humidity para balance yung kuha niya, yung itlog. Ano to? Water. Ano lagyan ng water? So 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 okay, 3 times 8, 24 24, so 48 guys insakto guys, 48 okay. So testingan natin guys kung mag-function na. Ito yung controller guys, yung power. Okay, testing natin. Okay, ito na guys, nag-iilaw na siya. 48 yung laman na itlog guys, kung anong klaseng itlog na i-incubate, pero sa akin pangbalot. Kasi gusto ko magtinda ng balot guys for extra income. At least counting. Basta may source of income guys. Okay guys, sana nakatulong tong video na to. Paki-click ang like at share para sa iba. So ito maganda tong business guys. Pero i-observe ko muna. Pero maganda talaga to yung pag may negosyo, extra income guys. Maraming salamat po guys. God bless. Stay safe guys.